guys, so welcome back to my channel. So, may dumating nga ng sapatos galing sa Singapore. Yan. Tatry natin, alam naman natin na it's Air Jordan 1 low, noble red. Makadating lang kasi yung package sa akin. Which is it's Air Jordan 1 Low Noble Red 9.5. Kita nyo naman yung signature gold na Jordan logo. Kita nyo na. Yun. So ganda. So kita mo yung classic looks na Jordan 1 na ginawa pa dati na 1985 na first signature shoe ni Michael Jordan. So tanggalin natin tong sa shoes. And kita nyo naman ito OG looks, sobrang ganda, classic na classic. Ayoko kasi ng mid or high, kaya mas pinili ko yung low kasi parang hindi bagay sa akin pag forma. Hindi ko alam kung sa inyo ano mas gusto nyo. Para sa akin mas maganda yung low. Ito, kung bibili pala kayo ng ganitong shoes, so dapat true to size, kung ano yung size nyo. Kung 9.5 kayo, kung 10, kung 9, dapat ano lang, sakto lang yung true to size. Kasi meron ibang shoes na hindi pang true to size. So, kunyari Yeezy, kung bibili ka ng Yeezy, kung ako 9.5, dapat 10 yung bibilhin mo. Para mas maganda yung ano, dito sa may toe area. So, saktong-sakto lang. Super comfy niya. Tingnan niyo. Ganda niya sa paa kaysa sa high and mid. Yan. So kanina trinay ko itong ilakad sa labas. Sobrang comfy niya talaga sa paa. Tapos recommended ko to sa inyo. Para sa akin mas maganda to kaysa sa Jordan 1 high and mid. Para lang sa akin kasi nakaka-break yung paa mo dyan kasi low lang. So mas maganda rin siyang ilaro sa basketball. Kasi ito pala nakita niyo yung hawak ko. Shoe treat to. 69 pesos lang yung isang pair sa Lazada. So ginagamit to, nilagay itong ganyan para ito hindi ma-damage pag nakalagay sa lagayan ng sapatos or sa kung ano man yung storage nyo. So parang hindi siya mag-crease dito. Ayan, nakita nyo, sobrang so, bumili ka nito kasi nakakapahaba ito ng buhay ng isang sapatos. And nakita naman, kakauwi lang ng kapatid ko galing ng school. Ang sabi daw niya, mag-stream na daw siya ng ML. Mag-stream ka na. Sobrang galing ito mag-ML. Mag-stream ka na? Ano? Sino favorite player mo? Pirate! So, try niya mag-stream ng ML. And, kung gusto niyo pang makakita ng mga sneaker vlogs or kung ano man na unboxing, mag-like, comment, and subscribe to my YouTube channel na. So, peace out.